Ay, gagi pare! Top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang mapabilang sa isang gang? Nakakatakot naman to. Nung nag-aaral ka pa? Well, particularly nung high school. Oo, kami ang box mapagmahal _21. Ayan. Oo, kasi August 21 kami na build. Kasi ginagawa lang namin like wala lang, tambay lang sa may punuan. Ayan. Or sa may flagpole. Awa. Ayun, ganun lang kami. Napatunayan kong jejemon ka talaga. Meron pang twist doon. So, di ba sabay-sabay kami sa flagpole nagtatambay, tumatambay. Ayun, pare-pareha kami hindi nakagraduate. O kaya mga Repeaters, ayan. Ikaw ba, napabilang ka na sa gang? Hindi. Ay, wow. Hindi. Ano kasi ako studios. Wow, matino. Oo, matino kunwari, pero nasa loob yung kulo. Ay nako, pero mas kilala lang naman ang mga kagrupuhan sa school, ang tawag ay gang. Oo, 'di ba gang. yung iba mga fraternity, sorority, which is minsan nakakatakot kasi ang pananaw natin o stigma natin kapag nasa isang gang ka, siga kayo. Tapos may mga paluan na nangyayari, may mga pahazing-hazing na nangyayari. Well, in fact, ang pinaka main purpose nito is brotherhood naman talaga and sisterhood. Diba? Hopefully, kasi Sana. meron tayong batas na hindi ina-entertain yan. Yung mga ganito, no? Kaya itong gang po na pag-uusapan namin, katuwaan na. Huwag nyo kayo ipatawag, Opo, hindi po taga-fraternity si Konyo Bicolano. Or sorority si Robin Siena. Ayan. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng tropahan sa school! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Mean Girls. Bro, hala Mar, tara, andito na naman yung grupo ni na Jessa, di ba kinatatakutan yan dito sa campus natin? Kaya nga tara na, dali, baka makita pa tayo. Hooray! Sa tingin nyo, nakikipaglokohan kami sa inyo? Oo nga, hindi mo ba kami kilala kayong dalawa, kayong kumag kayo? Hindi nyo kami kilala? Kami lang naman ang mga reyna sa school na ito. Sige, kayo na ang reyna. Mauna na kami may pasok pa kami. Konyo, tara na. No. Walang aalis, lalo ka naman. Oh. Hindi ka pwedeng umalis. Hala, Jessa, please, hindi naman kami lalaban sa'yo Jessa, Robin Siena, sinisiyan nyo yung, sinisisitan kayo ng guard. Kahit si Kuya Guard, takot sa amin. Sinisenyasan kami. Hindi, lumapit daw kayo sa kanya kasi wala daw kayo ID. Tapos yung uniform nyo, naka-crop top daw kayo. Ayun, Ano ba yun? Totoo. Ayan. Alam mo, anniversary natin, napatunayan ko na up until now, di pa rin tayo nagsisync. Kaya nga ewan ko ba sa'yo, nagre-review ka ba ng script? Sabi ko nga goldfish ako. May 3-second memory lang ako. Pero mga Mean Girls. Sana naman, Robin Siena, hindi ka ganito nung high school ka. Hindi. Actually, ako ang tagapagtanggol ng mga nabubuli. Wow, Darna. Totoo yan? Ako talaga, di ba nabanggit ko sa'yo? Nag-guidance ako kasi meron akong pinagtanggol na bata. Binubuli siya. Grade 1 siya, tas grade 5 yun ang bubuli. Ay, wow. Ayun, sinuntok ko yung grade 5. So, babae din yung sinuntok mo? Hindi, lalaki. Wow! Di ba sabi sa'yo, tagapagtanggol ako, hindi ako mean girl. GG. Good girl ako. Good girl ka. Natakot ako bigla sa'yo. Ay, naku, anyway, that's number 1. Puno naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Lover Boys. Uy, psst, girl, Robin Siena. Ano? Loko, nakakakilig talaga yung grupo ni Namar, no? Ha? Anong grupo? Sino? Ayan, yung paparating. Ayan. Hi, girls. Kumusta? OMG, Mar! OMG, Robin Siena. Pinansin niya ako. Taga-section Bayabas ba kayo? Oo, taga-section Makopa ka, diba? Oo. By the way, ang ganda mo.
Jessa. Wow! Alam niyo yung name ko, girl! Ayun naman, nakikita kita sa TikTok eh. Di ba ikaw yung naglalato-lato at kumakaldag? Maliit na bagay? Maliit na bagay? Gusto mo kaldagan kita? Pwede bang paturo? Na kumaldag or maglato-lato? Magmahal. OMG! Hoy, girl, ayusin mo nga muna yung research paper nyo bago kayo magganyan-ganyanan, repeater ka pa naman. Ayan. Oy, ito yung mga lover boys. Pero sa panahon ko, Robin Shen, ang mga lover boys, ito yung may parang magazine na may chords ng gitara. What do you call that? Acoustic guitar chord. Yan, tapos may gitara sila, magbalik yung mga tinutugtog nila, Kalya Lili, tapos yung buhok nila parang nakahawi. Mga emo. Oo, yan yung mga lover boys. Tapos yung mga bag nila yung mga may bungo. Oo, minsan kabaong. Ayan. Oo, pero yung grade sa math, 75. Ay, naku, nakakamiss yung mga ganito, no? Ito yung mga characters na bumubuo sa high school natin. Legit yan. Yung mga babaeng akala mo maganda, mga salbahing mean girls. Tama, mga lalaking akala mo ang gagwapo pero ang aasim. Ayan, o kaya may putok. Yeah. Diba? Yan talaga yung amoy ng high school eh. Totoo yan. Ay, yung tumutusok na anghit. Oo, nanununtok na kilikili. Ay, nako, nakakamiss maging high school, ano? Legit. Kaya nakakatuwa kasi may mga bumisita sa ating estudyante ngayon dito. Kaya nga, fresh. Kaya nga, ang pabango, no? Kasi hindi na daw sila high school. Nag-glow up na sila. Oo, glow up na sila. Ayan, sila ay mga taga Cavite State University, isang malakas na hiyaw! Diba? That's the energy na hinahanap natin every skit natin. Kaya mga estudyante yung focus talaga natin for today. Kaya ikaw, Kabisyo, kung gusto nyo rin bumisita sa aming booth, ayan dapat may dala kayong pasalubong, ha? Oo, tama yan. O kayo ba may dala kayong pasalubong sa amin? Wala. O labas. Chareng lang. Mga Kabisyo, kung di nyo naabutan ng aming skit, ayan, pwede nyo kami hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Sasakyan si